Good morning, guys. Happy Easter. Wawa ice cream. Apo, ano yun? Wawa ice cream? Uy. Uwi na sila. Mauna sila, Lucas. Tsaka si Pep. Gawa ng may pasok tomorrow. Uwi ka na, Kakash? Opo. Mauna ka na, baby? Ha? Hindi. Nasira yung ice cream? Opo. Iya ice cream. Opo, nasira. Ayan, hindi rin naman pala nila naubos kagabi. Alfonso, tsaka... Eto nga, yan lang nainom ko. Red wine. Hey, nak. Breakfast ka na? Baba natin tong ano. Hi, Kali! Kali! Si Kami nandun. Ayun yung paa niya. Yan si Pakmate. Kali, tsaka si Kami. Wow, itong sinok na to. Morning po! Hi guys, may bagong vlogger. Hi guys. Cheney. Rinig ko to, iyak ng iyak eh. Bakit iyak ng iyak? Ang bebe? Puro Ah? meme. Rumeme. So meme. Rumeme. Kaya naman, Lungad. laki-laki. Hello. Singkit pe. Singkit pe. Kamukha ni Ate Bilabi. Nag-iba din ang mukha niya. Cheney. Ayan pala. Bilis lang yan. Tapos, sambo na agad yan. Where's this one? Tama-tama pala sa pag-isang taon niya, sabay binta. Para. Diligo-ligo ang Cheney. Oh, wala pa nga eh. Gagalit yan. Si Mika ngayon ang assistant ni Mama. Si start na. Ay, kadami namang ano niya na. Opo! Ay! Naku po. Ay, juicy! Ode, tana. Ode. Dapat si Richard. Turuan mo, May. Nakapagpaligo ka ba ng anak mo? Hindi. Ay, kailan? Malaki na siya yung katabo-tabo. Ah, tabo. Dapat ganito. Dapat ganito. Favorite girl ko. Bakit? Tabo-tabo. Han! Picture mo siya tayong ganito din kay Cheese. Dami na kayo baby girl ko. Lego. Ang puwet, nagsumisipa eh. Oh. Oh, lakas sa tuhod eh. Kaba naman soft drinks eh. Lakas sumipa eh. Wala na sa soft drinks. Uy! Hindi nakakatayo pa po. Nakakatayo na agad. Sim. Tindi doon na. Nagmamadali. Uy! Gusto mo na magpahabol? Ay! Dahon-dahon no, kaya ang bango eh. Uy, cute! Jimmy! Ito na, ito na. Ito na. Oo nga, para si Kakash lang, oh. Di ba ganyan ka pinaliguan ni Lola, na? Oo. Oh, yaw. O, ikaw, liguan ka nga ni Wawa. Natakot ka? Sa langgam? Gakas. No, laki kasi hanggam, ano. Sabay ka na, bunso. Bunso. Sabi mo, Toto, let's go. Oh, boom, boom na kayo, Toto. Liski. Para may kasama siya sa likod, oh, si Lucas. Ipasok ka na bukas. Sumama ka na. Absent. Say the magic word. Hamaw. Iya, please. Yung magic word. Bigyan mo daw sila cellphone. F11. Sabi mo, let's go, Toto. Brum, Yun lang, brum. Bebe. Nilagyan ko na ano yun. Sugat. Ang sugat? Ikaw din eh. Wala ba sila? Meron din.
Koreano ko naman. Akala niyo iwan na siya, oh. Bye-bye, Paknit! Bye-bye! Ala, makit ka pa kasi dyan eh. Iwan ka tuloy. Oo nga, pati yung sa baba. Magkano to? Hindi pa bayad. Naningil bigla. Tinda ba ni Mika yan? Ang ganda. Oh. Mga paninda ni Mika. Hoy, kaka-Holy Week lang. Bawal Ano yan manilin. Set kasi yan gayaan eh. Wow mo. Hindi dapat pinicture mo na siya, Tida yan. Oo nga. Picture na lang. Oo nga, para po sa ano, pang feedback. Dito ako yan. Kaya di ka pa daw bayad, mag-feedback ka muna. Para ano. Pag hindi nagbayad, ano, bogus bayad. Yes, Paknit! Oh. Di pa kami alis, baby. Nakakainis yung feeling na pag ano, uuwi na, yung ganun. Pero pag papunta rito, excited, di ba? Nakaka-excited. Pero pag, Bigat sa loob. pag pauwi na ng Maynila, oh. Queen? Sumakay ka kay Queen? Lipat na po yung store namin. Sa San Jose na. Lipat na po kami. Boy ka, kaso na kami kausap. Oh, kiss na kay, ano, ate. Sumakay daw siya kay Queen. Anong queen? Babay na kay Lola dali dun. Bangga, Queen? Hindi na bangga. Ang gamit eh. Ang daming ano eh, no, rason? Sama na yan. Parang ayaw talaga eh. Gusto talaga mag-extend pa eh. Ako maglabas. Bye-bye, Kakash! Sakay na ako. Hindi, ang cute naman ni Lucas. Ang behave niya lang sa ano niya, car seat niya. Ay, hindi ka na Ba't ang dami niyo pang dala? Ano yung mga damit? Hindi niyo pa iniwan dito? Kasi yung, wala na, damit doon. Hindi, posible. Kaya ako namimili kay Basta yung mga closet mo. Wala na. Ala, ba't tinanggal mo, Chard? Ay, Susuot ba yung sapatos? kuya, mag-chinilas ka. Iniwan yung tsinelas. Yung sapatos kasi nandiyan eh, kuya. Hindi na kaya yan. Bye, Kakash! Bye! Bye-bye! Bye-bye! Ingat kayo! Ang kulit niya, oh. Ako yung akala niya talagang palis na kami. Wala na kasi yung mga sasakyan. Ito na, lumabas na siya sa ano. Pero di naman siya, ano guys, di siya ang tatalon. Takot din naman sa height yan eh. Nagpapapansin lang siya eh. Pasok na po natin. Pasok na, makuryente ka pa dyan. Pasok na. Itsura naman ni Paknit, oh. Ayun guys, pinilitan namin yung carpet dito kasi parang ang init tingnan pag malaki yung carpet. So, ganito lang. Tama lang yung sa center, pang center lang talaga. No, Paknit? Ayun, tapos linisin ko lang dito sa terasa. Sa terrace. Kasi hindi mo pa ito kagabi. Ayan, kalat-kalat pa yung vacuum. Yung may sound, ano pa dyan. Chenes. And, yes. Ayan, linisin muna natin. Tapos nilagyan namin ng ano muna. Pansamantagal. De, joke lang. Hi! Hi! Ba't ka umakyat, baby? Pansamantala, yung ganito lang. So, ayan, paalis na rin kami bukas. So, malamang sabi ni Nene, hindi rin naman bira din sila umakyat dito pagka wala kami. Ayun, pero pinapalipat na siya dito sa ano, sa kwarto nila. Para nga, yun, tambay-tambay dito sa terrace kapag ganitong oras, mahangin. Nalulungkot ako, guys. Pauwi na naman kami bukas. Pati yung dalawang dog, si Kami at si Kali is kasama namin bukas kasi yung last time na umuwi kami dito, pagbalik namin ng Pasay, is hindi nagkakain talaga. Pagbalik ko dito, sobrang payat niya. Kaya sasama na muna namin yan. Tapos si Kali, and then si Auntie Tina is pauunahin ko na rito kasi si Ate Jane busy sa kasal nung anak niya. Kailangan ni Nene ng mga kasama rito. Kaya
Ayan. Matutuwa yun si auntie. Kasi sabi ko pa naman, auntie, hindi ka muna pwedeng ano. Kumbaga, iiwan ko muna kasi si auntie dapat sa ano. Sa Pasay. Ayun nga, since busy si Ate Jane, sabi ni Mama is, dito na muna daw si auntie. Kasi si Mama is pabalik-balik lang dito. Dito ka muna, dali. Pabalik na yun sila. Ano, halika na. Uy, sus. Ice cream yung dala si mama. Ice cream, dali na. Ay, ayaw mo muna, be. Gano kasi, pumunta silang bayan. Kasama si Daddy. Pinabili ko ng Andox. O, diba? Mabilis lang naman papuntang bayan, guys. 15 minutes lang. Pag wala traffic. Sayaw! Sayaw! Yan. Dito kami sa rooftop. Kasama ko si Lucia na bagrat. Ayan, wala kasi si mama niya naantay. Pumunta ang bayan. Ayan, syempre si Poknat. Sunod ng sunod. Ayan, Poknat. Masaya dito, Poknat. Ayan, kita namin yung ano doon yung tag dito. Yung daan. Ayan. Ayan, naantay namin sila. Para makita ni Ching Ching. Doon si mama galing. Ayan, may kita natin yan. Di ba doon mama galing? Ayan. Ay! Nag-smile na. Uy! Uy! Asa Kakash? Sa Kakash? Iwan ka Kakash? Ha? Nasa Pasay na daw pala sila na. Sila Inga. Sobrang traffic daw sa NLEX. Kaya ayun, hindi kami sumabay ngayon kasi yung bilis ng biyahe sana is babawiin kapag ka nasa ano ka na, malapit ka na sa Toll Plaza, di ba? So, tulog muna kami rito. Kasabay ko si Inga bukas. Ayan. Biglang dumilim Inga. Kaya guys, dalay. Masyado daw maitim. Maitim ka ba? Puti-puti mo nga eh. Itim na nga eh. Grabe. Pakasungit. Ay! Tiwag. Sarapan mo ah. Yung tipong makakain pa naman, Mika. Wag yun. Ako lang makakain. My gosh, baka uubos niya tong ano, sili na to. Magagawa siya ng ensalada. Shhh! Ano yung kinakain nyo, ha? Ano yan? Ano yan? Pakainin ko na rin kaya sila. Ang sinang Reyna. Gano'n ng talong. Pang ensalada. Halaga ni mama, tinan mo, parang si Maggie. Parang si Maggie kataba. May isa akong ganyan, te. Ganyan din kataba talaga. Ganyan na ganyan. Kasama ko din sa apartment. Banila ng sumunod mo doon. Ano? Ilan yun? 4. Kaso pag sinama ko ulit yung dalawan dito, 6 na ulit sila doon. 1, 2, 3. Oo, tama. Sino kukunin mo madam yung dalawang Madam ka ng madam. Mas mahirap naman kung mapila. Oh, bakit? Yun naman pangalan ko, te. Nakakaloka. Kinikilabutan ako pag yun ang tinatawag mo sa akin. Tumatayo yung balahibo ko sa ano, sa batok eh. Kaloka. Mapi lang. Yung dalawa, balik ko muna, te. Kasi papag-alis namin, di na naman kumain eh. Nag-inarti talaga si ano mo. Si Kali. Ay, si Lola. Palit si Lola sa ano. Pag bobomba. La, bilisan mo. May 10 drum ka pang pupunuin, la. Charot. Ate, hindi ka naligo ngayon, ate. Maliligo ba? Sige. Kunti yung gabi na, saka magkaano si Bilab. Yan. Iyan, buhok mo. Basa pa, matutulog ka na. Singot na siya. Tama na. Okay na yata. Ilang onion na ba yan? Dalawa. No, sige. Mga 5 ano lang. 5 sili lang may kiyad, no? Uy, maanghang kaya. Sobra yan. Mga 10. Gravity. Ay, naku. Si Arat nagpakain na. Ako, di ko na naman napalagay yung ano pala.
Yung dog food na nasa can. Ayaw kainin ng mga ano eh. Saan yung si Arot? Sabihan ko nga. Oh, let's go na. Kain na tayo. Oy, dito na kayo. Ayan na. Ang manok, tsaka talong. Yan, tinatawag pa yung iba. Tara na, mauna na tayo. Masa na yung junakis natin? De. Chris Pulo. Pen, paso yung pen. Kasi kila nene din. Hindi, di ba may ano daw siya? May na. Ay, yung nga late kasi nag-ano eh. Lamig ka din. Mamaya na din daw. Ubusin natin to. Tara na. Simula na. Andiyan ang mga aso eh. Join na. Join na. Kain. Meron pa rin session. Ha? Di ba tapos yung session? Last na? Wala na bukas eh. Na. Wala nang ka-session si Richard. Second na araw eh. Kaharap ko sa Rico. Sa Rico, tagay mo. Ang bilis ah. Ako na naman? Katagay ko na ako na naman. Galasing yata ako ah. Uwi na tomorrow. So ayun guys, mag-e-edit lang ako na maka-isang vlog man lang. Jomoin ka rin, Jo? Jomoin ka rin sa ML. ML is life, you know? Nakakaloka talaga sila every night, guys. So, wala na bang Clash of Clans ngayon? Meron pa. Meron pa, teka. Sa Facebook din yan? Hindi. Hindi, no? Hindi. Oo nga, Mobile Legends. Sila din, Baklase kayo, mapupush naman yung... dito hindi yan eh. Sariling laro eh. Paknit! Paknit! Hindi nyo kaya post yan. Walang post yan. Wala. Diretso lang. Diretso lang kami. Gravity. Nice one, nice one. Ano ulihin niya, no? Guro sila mga Uli, uli! Pangalawang vlog guys. Ayan, may ano ko sa na ako mag-upload sa Pasay na kasi walang internet masyado pa dito. So, yan, last night namin dito guys, and tomorrow morning after breakfast is siguro na kami mag-uwi. See you tomorrow. Ayaw magsi-uwian kahit si Dayan. Kahit nandun na siya ngayon sa Pasabay yun, nakakalungkot dito. Grabe. Pero, ayun, bisi-bisita lang tayo dito. Pero kami mapapadalas ang uwi namin. Siguro. May kasama na si Ting-Ting? Hindi ka to. Okay. Kami mapapadalas ang uwi namin dito. Gawa nandito na nga si Chris mag-aaral, diba? So, siguro at least once a month, punta kami rin. So, yan lang guys. Ang ganap today. See you tomorrow.